Kuya Cesar. Ayan, sobra po kaming nag-enjoy sa patour nila sa amin sa Tarlac. Unexpected na. Sige. Tarlac tapos Tarlac po, Baguio po. Oh, unexpected. Oh, ba't pag lalabas dito tayo? Ay, dito tayo. Ha? May nahanap na? May nahanap na? Dito na lang. Kaya, sobrang saya po. Ayun po, kuya. You'll miss you po. Uy, nami. Si Ate Marita tapos si Ate Bebang. Si Ate Bebang, si Ate Bea. Tapos si Ate Yubi. Sabi ba yun? Kasi mo si Ate Bea. Nandito sa... Uy, Kahit po tayo halo-halo. Halo-halo na saging lang naman. Ay, Kuya Noli kahit. Kuya Noli, naghahalo-halo kami. Pinihit mo mainit. Kuya Cesar. O siya, Cesar, kain po. Kain po. Balik po kami pagkatas namin kumain. Kailan balik nila sa ibang bansa? Iba pa? Kuya Cesar, mamaya pa po kami mag-kain. Saturday. Kaya, lakay. Yan po, dito na ako sa Sikom. Sumakay ako ng Kuliglig. Puntang Labasan, punta Shopwise. Abang tayo ng bus doon na papuntang Paytex. Abangan nyo yung vlog ko ngayon. May vlog tayo ngayon. Nandito na ako, gasolinahan. Abang na tayo ng bus pa Paytex. Sana walang traffic. Ganun pa rin pala yun, pamasahe dito sa tricycle, sa Kuliglig. 10 piso pa rin. Nakasakay na ako sa bus pupunta ng Paytex. Baklaran, daming simba kasi pagkabuhay ngayon linggo. Puno.
Nandito na ako sa Phoenix. Daming tao. Dito na ako. Yo. Kumusta? Alam ko yan. Bibi. Diretso na ka mo ka Bicol? Dakol man saan? Ana, lunada. Kuya, pagala na kami sa biyahe. Kaya nga, lo. Tawag asawa ko. Nag-ano ka? Magigisong mo lang. Kumusta sa Baguio, Jamila? Kumusta sa Baguio? Enjoy. Pagod lang, no? Pagod lang. Hindi, nung ano kami, hindi naman namin nararamdaman yung pagod. Kasi Malamig. Malamig doon. Nakita lang. Kasi grabe, ano, init. Ilang araw kayo doon? Perang alto na kumadi. Sapat na. Diretso sa biyahe. Pagod talaga. Kulog na sa... Ayo. Kulog na sa... Tapos diretso uli. Uli naman. Yeah. Pahinga nila sa bahay lang nila pag uwi. At kakain kami. Gamit nyo? Ako nagbitbit gamit nyo. Thank you. Bukas ba ga? Kuya, nakapagpapaksa na kami. Ako na, arog dyan ka. Nagbiyay nga ni kami. Arog man ka. Disubong ko. Hindi mo lang magsasapatos. Nakapagpapaksa na kami, oh. Hindi ako mag-ano pag nagbibiyay. Jollibee. Hello. Jollibee pa. Ay, hindi. Hi guys! Hali na kayo dito sa Phoenix. Nandito
tayo. Ay, dito tayo. Ha? May nahanap na? May nahanap na? Dito na lang. Kaya, sobrang saya ko. Ayun po kuya. Yun, miss you po. Uy, dami. Si Ate Norita tapos si Si Ate Bebang. Si Ate Bebang, si Ate Bea. Ito si Ate Yubi. Sabi ba yun? Kasi mo si Ate Bea. Nandito sa... Uy, ayun. Ayan. Kaya may order na lang kami. Ano ka rin yun? Sila kasi Kami may order? Thank you. Ayun, nakapila na sila. Yun. Saan ang babayad nung ano? Kasi inalo ko silang kumain. Sila na daw kasi may budget daw. Ayun, maraming salamat po. Tapos na kaming kumain. Panghimagas na lang. Panghimagas. Bidang, tawag ka. Get out. Kahit kung tayo halo-halo. Halo-halo na ano. Kapag saging lang naman. Ay, Kuya Noli, kain. Kain Noli, naghahalo-halo kami. Tinihik, mainit. Kuya Sisa. O siya, Cesar, kain po. Kain po. Balik po kami pagkatas namin kumain. Kaya lang balik nila sa ibang bansa. Diba pa? Kuya Cesar, mamaya pa po kami magkain. Saturday. Kaya, magkakain. Kuya, yata. Ang ano ng butas? Ito pala sa atin. Balik ka tulog pa. Anong oras na yan? Balik kita, balik kita. Depende, pwede ka mo lumunod ngayon. Tagpo yan. Pwede ka mo ano, hapon. Kung gusto mo, magsimba muna ka mo. Siguro muna kasi tayo, bago tayo. Baklaran, pwede. Pwede naman sa tubig. Pwede ka mo magmuha. Saan ka naman namuha? Kasi kung uuwi na Pwede ka tayo, mo sumakay na alas. mas minute pa. Pag alas 2 ka mo sumakay, madaling araw at anak mo. Kaso, Ay, gusto mo ka BGC? Hindi kasi kuya mainit. Sari ang BGC sari. ito pa BGC. Tagig. Yan, may liman kayo makayan sa MOA. Ako Tagig. wala kayo makayan. Ngawan na lang, ginisig mo. Ang mga sukusadi, Noah, Laran. Kaya dito sa tayo. Ay, babay mo na na. Amo ko na, Ako na namigay mo kami papa. Malakad, malakad. Malakad dito. Di ma. Tintas. Di ma. Di man ka kay ba ni Papa mo? Di man ka. Iwan pa kay kay, iwan pa kay kasali kay mama mo. Dito, kasama mo. Ikan kita. Yan, hindi na. Inom na tubig, inom na.